permi hapus bilahan na ayun ako pakiistoryakan ma'am. May permi ako niyaging tututukan, bis anong diri ako kinukurian. Na-enjoy ako kung iyang kaistorya, maupay pamatigon ang tingog niya. Na ayun ako kung katubang iya, naliliawan akong mga problema. Di rin na ako maarap kung ano ang akong bubuhaton, waray nagana himpagkaon. Ang ulo ko permi malipong, ano daw lang karuyan sitkon. Hindi na hirap haakon, waray mga ginuna-huna himang na selala. Ang akong magistrain na'y papausap, kay nagkipa na kunot akong pangiwa-iwa. Iya permi nakikita, sugad-sugad iwaray ka na, salit akong ipakianhan kung anon akong problema. Diri daw lama ka arawon, igsusumat mo, nalahaiyak ang matuon. Lugaring di ko nahihimo, kay sobrang ang pagrespeto, kay hiyaan akong maestra, makaaraw din doon. Karuya ko lang permi hapis wilahan, na ayon ako pakikistoryakan ma'am. Kay permi ako niyagin tututuan, ano diri ako tinuturian. Na ayon ako yung iyang kaistorya, maupay pamatigon ang tingog niya. Kalipayan ko kung katubang niya, naliliawan akong mga problema. Nakadlong ako hati mo mang pagsumatin ka matupuran, pangin ikaw makasiring na ako inwaray na batasan. Maaram ako mang nasera nga ibang kamutanan ta, ako nung sala nga estudyante nga ikaw maestra.